ang yun ang labas. Nag-snow. Mukbang tayo ng ano guys. Banana turon. Yan. Sarap. So, mayroon akong ano dito, 6. Yan. Sobrang init. Dumikit sa ngipin. Naisipan ko pala yun guys na bakit ang tahimik sa labas. Kasi yung mga bata ngayon nasa loob ng bahay, nag-online school or virtual school. Kaya wala sila. Pero mamaya siguro ng hapon mag-ano na. Hapon na ngayon pero I think usually they are 3 o'clock lalabas. Dumikit sila dahil sa caramel. Ako siyang kainin diretso pag mainit pa kasi yung balat niya is crispy. May 3 pa ako. Nandikit. Magtiwas ko sa akong mukbang nga turon na ano, nalingaw og tan-aw kuan YouTube. Nga og tan-aw sa kuan nang
𝓲𝑐𝕀𝘆 po. Busog na ko. Pero humano na ako siya kay nangkuanan na ako. Napaakan na. So, isa na lang. Isa. Gusto pa kumutan o kuan. 𝓲𝑐𝕀𝘆 po kay katawanan kayo ba. Natong banana yung saging. Mag-asawa sila tapos yung lalaki nagbibinta siya ng banana. Natawa si 𝓲𝑐𝕀𝘆 po. Tapos nabuga yung kape. Natuwa ako. He's a joker. Kahit malaki yung problema na yung asawa niya. Taksil. So yan. I'm sure nanonood din kayo guys. Yan ang palagi kong pinanood kasi parang yung iba sobrang natatawa ako. Yung iban sometimes magalit ako kasi ganoon ganyan. So it's dependent sa sa situation or emotion. Itong video wala na i-edit oy. I-put together na lang. Kapoy ba i-edit you guys, to be honest. Nang imong ikuan ni mag-vlog ka tapos imong isumpay ang video tapos ang kalabasan dili man ko hindi ako makapagtapos ng vlog like everyday whole day. Hindi ako makapag-vlog. Kasi paminsan you guys like yesterday bongga tinatama din ako sa sobrang lamig. Then pag mag-edit ako, then ginagamit ko yung namin computer. Nasiraan ako ng bait kasi yung computer na yan ang tagal. Tapos biglang mawala. Iwan ko bakit biglang huminto or something wrong sa sa iMovie or editing. Sobrang tagal siya you guys. Then yung puno na yung memory something sa sa computer. Isa lang yung ginagamit namin na account, yung account ng asawa ko. Then lahat marami kaming gadget. Tapos gadget pa ng marami kami dito you guys. Sa akin lang mayroon akong cellphone, mayroon akong laptop, tapos mayroon pa akong iPad. So yan, kaya naglo-loading siya, tagal. Pag sa phone naman sobrang ganda niya guys kasi sobrang ganda niya pag nasa phone kasi dire-diretso lang. Pero tatama rin din ako kasi kailangan ko pa siyang editing at saka kasi yung phone sobrang liit yung screen. Gusto ko yung computer kasi ang laki siya ng screen. So mamili pa ako. Kaya dito ko na lang sa phone. Yan, wala na tong editing you guys. Pasensya na. Tapusin ko na to para matapos. Bebe, do you like it? Yeah. After nito you guys, bababa ako sa kusina para maglinis sa mga dinudumi ko kanina kasi niwan ko kasi kanina kasi sobrang init. Wala na siyang snow ngayon pero marami pang nasa ground. So sobrang puti. Mamaya siguro lumabas ako. Gagawa ako ng snowman or mag-angel snow. So let's enjoy and worth it na the risk kasi dito sa lugar namin you guys hindi ganito palagi every year. So once in a while lang. Nang pumunta ako dito I think first year ko, second year hindi pa siya nag-snow. Then the third year nag-snow siya, bongga. Pero hindi ganito ka bongga kasi I remember probably yung dati is mga 4 or 3 or 4 inches.
Pero ngayon is, sabi nila parang 8 inches or 10. So, hindi ko naman mini-measure you guys, but yan ang predict. Ito yung pinaka-deep na snow sa buong buhay ko. I'm sure yung sa ibang lugar sobra pang pa dito deep, which is hindi ako mapuhay doon. Ay, tapusin ko muna to you guys. Nagdakdakan nagdakdakan na naman sa lola nyo. Nagme-message naman yung friend ko, sabi niya food na naman. So palagi siya nagsisend ng mga picture na niluto niya. Wala silang trabaho ngayon kasi yung company na tinatrabahoan nila is closed kasi dahil sa snow ang kapal. Yung kalsada, mahirap mag-drive. Sa totoo lang yun guys, pag kumakain ako ng dito, ang tagal ko mga matapos. Lalong-lalo na pag ako lang sa isa kumain sa lamesa, walang kasama. Yung ganap is maghinuktok. Kahapon, kinausap ko yung mama ko sa Facebook. Pinakita ko yung snow nila kasi gusto nila makita. Sobrang tahimik sa labas. Diyos ko, iwan ko. Ganito ang buhay sa Amerika, you guys. Tahimik. Walang tao makikita. Kung mayroon man paminsan. Walang bata naglalaro ngayon kasi nasa online sila school. Tapusin ko lang to you guys. Then, maglilinis na din ako. Bye-bye.